Hey guys, welcome to my YouTube channel. Now I'm going to Switzerland kung saan yung isang nag-shooting ang Crash Landing on You. Tara, samahan nyo ako. Last stop before makapunta sa aming destination. Bali, parte na po ito ng Switzerland. So, na po kami, kaso pangit ang panahon sa sikat na tulay sa scene ng Crash Landing on You, yung tulay po. Tara, pangit ng panahon. Ito po yung sikat na tulay na ilalagay natin sa YouTube. This is the famous, kaso umuulan po ang aming punta. So kahit na ulan, sige lang, subok lang. Ay, sayang. Ayun po tayo galing. Malakas ang hangin, baka tayo libarin. Ito po, andito po ako sa Crash Landing on You na tulay. So, see you po. Ito tayo doon. Andiamo. Hindi ko lang po alam kung ilang meter to. So, tuntunin na lang natin. Yun. Doon tayo galing. So, shooting Landing on You, isang sa isang scene nila. Sila ni Captain Blue. It's so malamig, but no choice tayo. So maganda po sana yung sa view na yun, kasi yun yung pinaka parang lado kasi andiyan. So, yun yung ibang kasama namin. Bali, alauna po kami ng madaling oras umuwi sa Milano. Alas 7 na po kami nakarating dito, pero meron po kaming dalawang stopover. Doon po nag-ihiyan, nagkain, kain, gano'n. So, ayan no. Nagkataon na mura naman po ang aming dating dito, sayang. Pero okay, sige lang, go lang.
Tuloy lang natin. Mahaba-haba rin po pala to. Kung ilang meter siya. Tingnan na, basahin natin yung sa dulo. Kung kalimutan. Narinig yung sounds ng wind sa aking mic. Ayun. Doon tayo galing. Sayang. Lakad natin. Ayan, malapit na tayo sa info. Ayan. So ito siya. Ayan siya. Ayan, kung paano nila ginawa noon. Paano na-built. So, 340 meter po pala ang layo sa ilalim. Oh. Ayan. Ikot tayo. Matulay. Ayan. Paligid. So dito kami sa view taas. So dito kami sa may picture taking ng view sana na maganda, kaso maulan, hindi natin makikita yung pinaka lake. So
pabalik na po kami sa aming kung saan kami nanggaling at umuulan na po. So yung payong is halos bumabaliktad na sa lakas ng hangin. Balik na tayo sa ating pinanggalingan. Hindi tayo nakababa dun sa baba. So tara. Diyan natin eh. Baka. Kaya kita ka rin doon. Doon sa bubaba doon. Dito kami nag-start. Dito rin ang tapos. Grazie. Thank you. Bye-bye.